Welcome again dito sa ating online discipleship. Ito pa rin si Pastor John Incargas. At ngayon nandito na tayo sa ating follow-up number 4 entitled Sealed by the Holy Spirit. Konting review lang sa ating last follow-up. Sa follow-up 3 natin ay doon natin naintindihan na nasulat na ang iyong pangalan sa Book of Life. Ang Book of Life ay ang listahan ng lahat ng nakatanggap kay Jesus dito sa lupa bilang kanilang tagapagligtas. Ang ibig sabihin ay na-secure na ang iyong eternal destiny, na sigurado na may tahanan ka na sa langit kasama ang lahat ng anak ng Diyos. At ngayon naman, dito tayo sa ating follow-up 4. At ito yung pagsilyo ng Holy Spirit sa iyo. Ngunit, ano bang ibig sabihin nito? Una sa lahat, ang Holy Spirit ay ang pangatlong person ng Godhead. Una ang Diyos Ama, pangalawa ang Diyos Anak na si Jesus, at pangatlo ang Diyos Espiritu Santo o ang Holy Spirit. Ito yung sabi niya sa Ephesians 1:13. In Him you also trusted, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Sabi dito sa verse na pagkatapos mong marinig ang mensahe ng gospel o ang ginawa ni Jesus sa iyo, ay doon ka naniwala at tumanggap sa Kanya bilang iyong tagapagligtas. At doon ka tinatakan ng Holy Spirit. Ang pagtatak ng Holy Spirit sa iyo ay maipapaliwanag sa tatlong major na mga bagay. Number 1, ito yung pagpasok mismo ng Holy Spirit sa iyong buhay. Ito yung isa sa mga malaking bagay na nangyari sa iyo nang tinanggap mo si Jesus. Sabi ng 1 Corinthians 3:16, Do you not know that you are the temple of God and that the Spirit of God dwells in you? So sabi dito ni Paul na tumira mismo ang Holy Spirit sa iyo at ginawa niyang templo ang iyong buhay at katawan. Ibig sabihin nito na andyan na mismo ang Holy Spirit sa iyo, kasama mo siya kahit saan ka man magpunta, kahit sa iyong pagkatulog. So dahil templo na ng Holy Spirit ang iyong buhay, ay responsible ka na sa pag-maintain ng kalinisan sa templo ng Diyos. Ibig sabihin na may mga bagay na dapat dahan-dahan na nating iwasan na di maganda para sa ating buhay at sa ating katawan. Responsible na tayong umiwas sa mga bagay na makasisira sa ating katawan at dito tayo tutulungan mismo ng Holy Spirit sa prosesong ito. Number 2, ang Diyos na ang nagmamay-ari sa iyo. Isa sa mga major purposes ng pagpasok ng Holy Spirit sa iyo ay para bigyan ka ng tatak, para ma-identify ka na ang Diyos na ang nagmamay-ari sa iyo. Sa panahon ng ating Panginoong Hesus dito sa lupa, kadalasan ay tinatakan ng mga may-ari ang kanilang mga hayop para madali itong ma-identify na meron ng nagmamay-ari nito. Ito din yung ginawang illustration ni Apostle Paul nang sinabi niya ito sa Ephesians 1:13. In Him you also trusted, after you heard the word of truth, the gospel of your salvation, in whom also, having believed, you were sealed with the Holy Spirit of promise. Ito yung sabi ni Paul na binigyan ka na ng tatak o silyo ng Holy Spirit. At dahil dito, ito din yung sabi ni Paul sa mga taga-Korinto, 1 Corinthians 6:19-20, Do you not know that your body is the temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God, and you are not your own? For you were bought at a price, therefore glorify God in your body and in your spirit, which are God's. So ngayong ang Holy Spirit na ay nasa iyong buhay, siya na mismo ang nagiging tatak sa iyo, para agad malaman ng Diyos kung sino ang mga taong totoong sa Kanya at yung hindi. Kaya sabi ni Paul dito sa church sa Roma, sa Romans 8:9, But you are not in the flesh but in the Spirit, if indeed the Spirit of God dwells in you. Now, if anyone does not have the Spirit of Christ, he is not His. Napakaliwanag ng sabi ni Paul na kung sino ang hindi pa nakatanggap sa Holy Spirit sa kanyang buhay
ay hindi pa sila kabilang sa mga tao na andyan na kay Kristo. At matanggap mo lang ang Holy Spirit sa punto ng tinanggap mo si Jesus sa iyong buhay. Ito yung sabi kanina sa Ephesians 1:13. Number 3, may proseso na ng pagbabago sa iyong buhay. Isa sa mga major rule ng Holy Spirit sa iyong buhay ay baguhin ka. Mahirap magbago kung tayo lang ang magsisikap nito. Pero madali lang ito dahil sa tulong ng Holy Spirit na tumira mismo sa iyong buhay. Ito yung sabi niya sa Philippians 1:6, being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. So kung ano yung inumpisahan ng Holy Spirit sa iyong buhay, ay tatapusin niya ito hanggang sa pangalawang pagdating ni Jesus Christ. Kaya once andyan na ang Holy Spirit sa iyo, ay di ka na niya iiwan pa at tatapusin niya ang kanyang mga naumpisahan sa iyong buhay. At ito pa yung promise niya, ang duration ng seal or tatak ng Holy Spirit sa iyo ay hanggang sa day of redemption or ang araw na darating ang ating Panginoong Jesus. Sabi niya sa Ephesians 4:30, do not grieve the Holy Spirit of God, by whom you were sealed for the day of redemption. Ibig sabihin, once ang Holy Spirit ay nasa iyo na, di ka na niya iiwan pa hanggang sa pagdating ni Kristo. So kapatid, makakaasa ka dito na meron na talagang process of transformation na ginawa ang Holy Spirit sa iyong buhay mula nang tinanggap mo si Jesus. At mapapansin mo ito kung mag-participate ka sa prosesong ito. Kailangan mong isurrender ang iyong personal will sa will ng Holy Spirit or ng Diyos para sa iyo, para madali niyang iproseso ang pagbabago sa iyong buhay. Ngayong natanggap mo na si Jesus, ay may assurance ka na kaya mo nang i-overcome ang mga pagsubok sa buhay. Kaya mo nang labanan ang mga temptation na makasisira sa iyong Christian life dahil mas powerful ang Holy Spirit kaysa sa iyong mga weaknesses. Kaya niyang ipakita sa mga tao na may Kristo na sa iyong buhay. Kaya niyang ipakita sa tao na iba ka na sa kanila at diyan nila makikita ang Diyos sa iyo. Hindi man perfect ang ating buhay dito sa mundo, pero dahil may Holy Spirit na nasa atin, ay kaya natin itong lampasan at gawing stepping stone para sa ating spiritual growth at maturity. Kung i-maintain mo lang ang pag-surrender mo sa will ng Holy Spirit, ay madali niyang madala ang iyong buhay sa magandang plano ng Diyos para sa iyo. At wala siyang plano na hindi ikabubuti ng kanyang mga anak. Isang araw, gigising ka na sa isang klaseng buhay na di man perfect, pero matatag. Isang buhay na may mga problema, pero masaya. Buhay na di man mayaman sa mga bagay dito sa mundo, pero kontento ka. At mangyari yan kung payagan mo lang ng Holy Spirit ang mag-full control sa iyo. Tayo ay manalangin. Ama naming nasa langit, isa kang napakabuting Diyos po sa aming buhay. Salamat sa iyong anak na si Jesus na binigay mo sa amin, mamatay sa cross para sa aming mga kasalanan. Kami ay nabigyan ng chance na mabalik sa iyo at maranasan ang buhay na walang hanggan. Salamat din sa Holy Spirit na binigay mo sa amin, na dahil dito, kami ay mas nagiging matatag habang kami ay naghintay sa pagbalik ni Jesus Christ. Tulungan niyo po kami, Ama, na magampanan pa namin ang mga bagay na binigay at inutos mo sa amin sa tulong ng Holy Spirit. Ito ang aming dalangin. In Jesus' name, Amen. Kaibigan, salamat sa iyong presensya at muli ating natapos ang follow-up 4 para sa iyong spiritual growth. Ako ay excited sa mga bagay na gawin pa ng Diyos sa iyong buhay. Ipagpatuloy mo lang ang ating mga follow-up at huwag kalimutang i-share ito sa mga mahal mo rin sa buhay. Para sa next lesson natin, puntahan mo lang ang ating YouTube channel at hanapin ang ating playlist na entitled Online Discipleship. Maraming salamat sa iyo. God bless you and your family.